9 degrees. Nakabidyo sir ah. Umuli ka. Dako dito ko ko. Pinatiyan ng talo kayo so advisable di malakat at agyan. 1 2 3 4 5 pagdili. Wow. Kaya magbusi-busa mo muna eh. Ano ito yung mamak ka na ka, di roon na lang ganun. Ligda. Sa ligda lang, hindi na muli parosisi na naman. Ligda ka na kasi pa mga. Like BJ ko. Tani. Takap siya tapos. May salag kami. Mawa, naman po sa latang ganun. Ligda, manumil na dala ligda oh. Compact ka. Imit tibangin mo min, so kay kayo sa mga maulim ni. Sila kayo Sir ko nga. Ay, ramen ko. Hindi ba pwede Sir George? Yung na 20 kita, ni Sir George kit 20K. Nadaanong ko muna. Jogging naman ni Sigay, Dapilar Road. Basta sumrek. Jogging na. Tapos bumalik kami bantay. Hindi kami nagit, ije kami ng Origiji Munisipyo. Tsaka kaya mo naman kapag tartarayan pa lang galat dyan, manipod siya na milyo yun. Kimas na rin ni Rob yun.